Pero li ako ng ano, yung ano uling. Nang? Yung uling. Salangan ng uling. Ito guys, wala na rin to. Diyan na siya. Inamag na guys. Ito. See, wala na to.
Sakto lang. Sakto lang sa wala ka. Nahanap lang eh. Hindi pala yun. Pwede. Nung nakaraan na, yung masutulit ako sa gumagalaw. Gumagalaw mo yun. Ito guys yung differential motor niya. Oh. Parang may Okay pa, okay pa yung ano. Oh. So guys, medyo bago-bago pa talaga siya. Kita nyo naman yung ano niya, yung gear niya dito, yung thread ng gear. Ayan guys, oh. Yan yung ako sa internet, normal lang daw yun. Napakaganda pa. Ayan guys. Dito lagi yun. Madumi lang tingnan pero maganda pa yan guys. Ito medyo may kamahalan tong motor na to. Ang brand nyo na ito nasa around 6.5, 6K. Ganun guys. Ito. Maganda pa to. Ito nga pala yung likod niya. Ito yun. Nandito yung fan niya. So maganda to kasi may fan siya. So pag umiinit, may ano siya na lumamig kasi may fan. Yung iba kasi fanless, madaling masira.